Only Pops sa Chino Pops. Hindi na healthy to parang kulto na to Standard ko. Ayan na naman ang mga katok girls. Ang bastos! Ang bastos! Hindi pwede yan. Fanbase daw natin ay Chino Pops. Madedehado ako sa... May pick-up line daw sila. Sige, umpisa mo. DJ Kim Chino, pagod ka na ba? O, bakit? Chino Pops, bumalik na kayo ron! Mag-work from home na nga kayo! Nanggigigil ako. Tawan-tawa sila sa Chino Pops. Sa babastos! Parang alanganin yung fanbase na natawag na Chino Pops Tapos kung pinagpapawisan na naman ako, Boy Pindot. Ako po, parang kinakabahan ako sa buhay ko. Only Pops sa Chino Pops. Asan dito? Hindi na healthy to parang kulto na to Hindi na healthy. Parang kulto na yun. Hindi na ata katrabaho to mga kulto na to. Hindi ko naman birthday. Totoo naman ako, binloko talaga. Masarap kapag Chino pa. Let's go. Screenshot Chino Pops. Pakita mo Boy Pindot para may pray over ang mga walang iya. Bless you, bless you. Balik na kayo rin. Balik na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.